Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po si Paulo G. Santos at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, December 18. Irigasyon sa Nueva Ecija, nasira dahil sa illegal quarrying. Aning palay posibleng bumagsak sa first quarter ng taong 2026. San Miguel Bridge Project sa San Simon, sinuri ng DPWH UPMO. Target na makumpleto sa July 2026. SSS Emergency Loan, maaari nang i-avail ng mga miyembro sa panahon ng national calamity. Kapampangan Chef, isa sa top 40 Filipino founders. Lubenas Parul ng Angeles, magbibigay liwanag sa MMFF 2025 Parade of Stars. Umpisahan na ho natin ang buena manong balita, mga kaibigan. Ininspeksyon ng Department of Public Works and Highways Unified Project Management Office o DPWH UPMO ang San Miguel Bridge Project sa San Simon, Pampanga ngayong araw ho ng Miyerkules, December 17. Layon po ng pagbisita na suriin ang kasalukuyang progreso at lagay ho ng tulay. Gayon din ang pagsunod nito sa mga itinakdang pamantayan. Lalo ho at ito hong schedule ng completion ng proyekto. Target na makumpleto ho ito. Ito hong tulay sa taong July 2026 upang matiyak ang kaligtasan at mapakinabangan ho ng publiko. Kasama ho sa mga nagsagawa ho ng inspeksyon si Acting Municipal Mayor Josephine Ann Canlas at ang mga empleyado ho ng Municipal Government ng San Simon. Tuloy-tuloy na raw ang progreso sa konstruksyon ho ng North-South Commuter Railway na inaasahang magdadala ho ng malaking pagbabago sa transportasyon sa Central Luzon at Calabarzon. Partikular na ho sa Calamba, Laguna. Ang buong detalye silipin ho natin sa report ni Aisel Fernando. Patuloy ang konstruksyon ng North-South Commuter Railway o NSCR na itinuturing na isa sa pinakamalaking proyekto sa larangan ng transportasyon sa bansa. Ang modern 147-kilometer electrified at elevated train ay mag-uugnay mula Clark, Pampanga hanggang Calamba, Laguna. Kapag operational na, inaasahang masaserbisyohan ito ang higit 800,000 na pasahero araw-araw na magbibigay ng mas mabilis, maasahan at komportableng serbisyo. Bibiyahe ang mga tren sa bilis na 120 to 130 kilometers per hour at tatagal lamang na 3 oras ang biyahe mula Clark hanggang Calamba. Sa latest update ng Department of Transportation o DOTR, ang Manila-Clark segment ay kasalukuyang nasa humigit kumulang 65% complete na, habang ang Malolos-Clark segment sa Bulacan at Pampanga ay nasa 48%. Sa kabuuan, ang NSCR mula Clark hanggang Calamba ay may physical progress na humigit kumulang 32% sa kasalukuyan. Patuloy ang paggawa sa mga elevated tracks at mga pangunahing istasyon sa Bulacan at Clark, habang natatapos na rin ang right-of-way clearance mula Kalumpit, Bulacan hanggang Clark Freeport Zone na isang mahalaga para sa ituloy-tuloy na konstruksyon. Kasabay nito, aktibong naghahanap ang pamahalaan ng private partner para sa operations at maintenance ng NSCR sa ilalim ng public-private partnership. Ilang pangunahing kumpanya mula sa Japan ang nagpapakita ng interes at patuloy ang suporta ng Japanese government sa mga mahalagang railway project sa bansa. Ayon sa mga plano, ang pre-operations ay nakatakda mula March 2026 hanggang July 2027. Ang partial opening mula Clark International Airport hanggang Valenzuela ay inaasahang magaganap sa December 2027 to September 2028. Samantala, ang extended partial operations mula Pasay o Alabang hanggang Calamba ay target mula October 2028 to December 2031. Ang buong operasyon ng sistema ay nakatakdang simulan sa January 2032. JM De Jesus, CLTV 36 News. Bilang tugon sa pinsalang dulot ng illegal ho na quarrying sa irigasyon, maglulunsad ang Department of Agriculture o DA ng alternatibong taniman upang mabawasan ho ang pagkalugi ng mga magsasaka sa Nueva Ecija. Malubhang pinsala sa ilang bahagi ng Upper Pampanga River Irrigation System sa Nueva Ecija ang iniulat ng Department of Agriculture o DA.
Ito ay makaraang maapektuhan ng illegal quarrying na nagdulot ng pagkakaantala sa supply ng patubig sa mga sakahan. Dahil sa nasirang irigasyon, posibleng bumagsak ang ani ng palay sa rehiyon nang humigit kumulang 120,000 metric tons sa unang bahagi ng susunod na taon. Bagay na posibleng magdulot ng malaking pagkalugi sa libo-libong magsasaka. Ayon sa DA, direktang maaapektuhan ng limitadong water supply ang produksyon ng palay. Kaya kinakailangan umano ang agarang hakbang habang isinasagawa ang pagkukumpuni ng mga irrigation facility. Bilang tugon, inihahanda ng kagawaran ang pagpapatupad ng crop diversification kung saan ililipat ang hindi bababa sa 37,000 hectares ng dating taniman ng palay sa produksyon ng munggo bilang alternatibong kabuhayan. Ipinaliwanag ng ahensya na mas maikli ang panahon ng pagtatanim ng munggo na umaabot lamang sa halos 60 araw. Kaya may pagkakataon ang mga magsasaka na makabawi agad ng kita kahit limitado ang patubig. Bukod sa pagtulong sa kabuhayan ng mga magsasaka, inaasahan ding makakabawas ang akbang na ito sa pag-angkat ng munggo ng bansa na kasalukuyang umaabot sa halos 50,000 metric tons kada taon. Kasabay nito, plano ng DA at National Irrigation Administration na palawakin pa ang munggo production sa karagdagang 21,000 hectares sa iba pang saklaw ng irrigation systems ng pamahalaan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Police report naman ho tayo mga kaibigan na aresto sa lungsod ho ng Malolos, Bulacan ang 11 tao sa magkakahiwalay ho ng operasyon kontra illegal na droga dito ho sa Bulacan. PPO, nito pong nakalipas ho yan na araw ho ng December 16. Mga kaibigan, ayon ho sa hepe ng pulisya ng San Miguel, Mekawayan, Pulilan, San Jose del Monte, Bulacan, Malolos, Plaridel at Giginto, MPS. Nakasamsam din ho sila ng kabuang 30 sachet ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga naman ho ng 259,352. Kabilang ho ang bypass money. Agad naman ding dinala ang mga suspect at mga nakuhang ebidensya dito ho sa Bulacan Provincial Forensic Unit para sa pagsusuri. Maaari rin hong sampahan ang mga individual sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o itong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ibang mga balita, sinimulan na ho ng Department of Education ang pagsasagawa ho ng vision screening sa mga kindergarten learners sa buong bansa upang maagapan ang mga issue sa paningin na maaari hong makaapekto naman sa kanilang pagkatuto. Narito po ang balita. Tututukan ng Department of Education o DepEd ang maagang pagtukoy sa mga problema sa mata ng mga kindergarten learner sa buong bansa na maaaring makaapekto sa kanilang pagkatuto sa loob ng classroom. Kaugnay nito, inilunsad ng kagawaran ang National Vision Screening Program o NBSP na layong maagapan ang mga isyong tulad ng hirap sa pagbabasa, pag-unawa sa aralin at aktibong pakikilahok sa klase ng mga estudyante. Sa ilalim ng Republic Act 11358 o ang National Vision Screening Act, magsasagawa ang ahensya ng sabayang vision screening sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa upang matukoy at mabigyan ng agarang intervention ng mga batang may problema sa paningin. Formal na sinimula ng programa sa isang paaralan sa Pasig City na nagsilbing hudyat ng nationwide implementation ng inisyatiba. Kasama sa vision screening ang maagang pagtukoy ng refractive errors, amblyopia at iba pang sakit sa mata na karaniwang hindi agad natutuklasan sa murang edad. Sa naturang rollout, ilang mag-aaral din na may kapansanan sa paningin ang agad na nabigyan ng libreng salamin. Suportado ang programa ng PhilHealth sa ilalim ng Yaman ng Kalusugan Program na sumasaklaw sa vision screening at early intervention bilang bahagi ng community-based health packages. Nakipag-partner din ang DepEd sa Integrated Philippine Association of Optometrists Incorporated upang palawakin ang access ng mga mag-aaral sa professional na eye care, kabilang ang referral system,
school-based screenings at corrective services sa buong bansa. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nangangailangan ang Department of Public Works and Highways o DPWH ng humigit kumulang 2,000 ho na new employees bilang bahagi ng mas pinaigting na hakbang upang ayusin ho ng ahensya ito hong matagal nang nababalot na mga issue ng katiwalian. Upang matugunan ho ito, inanunsyo ho ni DPWH Secretary Vince Dizon ang planong magsagawa ho ng malawakang campus recruitment sa mga universidad. Simula kailan yan? Sa January 2026. Target nito na makahikayat ng mga kabataan na handang maglingkod sa gobyerno. Hindi lamang ho ang mga engineer ang target ng kagawaran, kundi pati na rin ho ang mga accountants at iba pang mga espesyalista na inaasahang magdadala ho ng sariwang kaalaman at bagong pananaw sa loob ng ahensya. Kabilang ho sa mga planong unang bisitahin ho ng DPWH ang University of the Philippines o UP, ito hong De La Salle University at Ateneo de Manila University, kung saan inaasahang personal ding makikilahok ang kalihim sa ilang aktibidad nitong recruitment. Ayon ho sa pamunuan ng DPWH, susi ang pagpasok ho ng mga bagong henerasyon na empleyado upang mas maisulong ito pong reforma at mapanatili ito kahit matapos ang kasalukuyang administrasyon. Sa ating mga schools, hopefully you can help us really recruit people and really, make people realize, especially the young generation, na importante silang mag-participate dito sa reforma natin. And the best way to participate in this reform effort sa DPWH is to join DPWH. That is the best way to participate. Join us in this effort. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Inanunsyo ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nito lamang hong Huwebes, December 18, 2025 na maaari na hong mag-avail ng emergency loan ang mga qualified member ng Social Security System o SSS. Kasunod ho ng deklarasyon ng isang taong State of National Calamity. Matatandang nilagdaan ho ni Marcos noong November 5 ang Proclamation Number 1077 na nagdedeklara ho ng State of National Calamity sa loob ho yan, mga kaibigan, ng isang taon dahil ho sa malawakang pinsalang dulot ho ng mga nakalipas na bagyo o ito hong bagyong Tino. Layon ho ng SSS Emergency Loan na tulungan ang mga Pilipino sa agaran hong pangangailangan, lalo na sa panahon ho ng sakuna nang hindi nalulubog sa malaking utang. Sa lahat ng ating mga kababayan na SSS member, meron akong magandang balita. Simula itong Disyembre na ito, ay makakapagbigay na ang SSS na tinatawag na emergency loan. Dahil habang nasa ilalim, halimbawa, ng national emergency, ay magbibigay ng emergency loan ang SSS. Ito ay isang pautang na ang bayad ay mababa lang, 7% lang. Bukod pa riyan, ay meron tinatawag na 6-month moratorium. Ibig sabihin, pagtanggap ninyo ng loan galing sa SSS, sa 6 na buwan, sa unang 6 na buwan, hindi kayo kailangan magbayad para sa loan amortization. Para naman mapagaan ang inyong dala. Magagamit po inyo itong loan na ito para sa inyong pangangailangan, lalo na, kagaya ng aking nabanggit, pagka-emergency, ito po ang makukuha ninyo sa SSS. At tuloy-tuloy naman po ang pakikipag-ugnayan ko sa SSS upang makahanap ng iba't iba pang paraan para magkaroon ng mas ligtas at makatarungan na alternatibo sa microloan at emergency loan. Maganda po ito kasi imbis na pupunta po kayo sa 5-6 at mapasubo sa malalim na utang, ay meron na kayong magagamit at ang babayaran lang ay 7% lamang. Kaya sana ito'y makatulong po sa inyo lahat.
Sa ibang mga balita, tinatayang aabot ho sa 5.1 million ang kabuang halaga ho ng livelihood projects na ipinamahagi sa 17 Sustainable Livelihood Program Association dyan ho sa area ho ng Baler, Aurora. Sa ilalim ho ng Payapa at Masaganang Pamayanan o PAMANA program. Sa bawat samahan ay tumanggap ho sila ng 300,000 pesos bilang suporta ho yan sa mga kanilang isinasagawa o inilulunsad ho na livelihood project. Ayon sa dito sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3, inaasahang magpapalago na ituhong naturang pondo ang lokal na industriya, partikular na ho sa agrikultura at turismo, at mapalalakas mga kaibigan ang kabuhayan ho ng mga benepisyaryo. Dinaluhan ang nasabing awarding ceremony ng ilang opisyal ng pamahalaang panlalawigang Aurora, kabilang ho dyan sina Governor Engineer Isidro Galban at Vice Governor Patrick Angara. Layon ho ng PAMANA Livelihood Project na magbigay ng pangkabuhayan sa mga komunidad at people's organization na apektado ho ng sigalot at mabawasan din ho ang mga sanhi ng mga tensyon sa pamamagitan ho ng community-led project. Sa iba pong mga balita, simpleng pagdiriwang ng Pasko, panawagan ho ng Malacanang sa mga LGUs at government agencies. Nanawagan ho ang Malacanang sa lahat ng ahensya ho ng gobyerno na gawing simple ang pagdiriwang ho ng Pasko at year-end activities. Sa inilabas ho na Memorandum Circular Number 110, sa kalaho ng panawagan ang national government agencies, government-owned and controlled corporation o GOCCs at state universities and colleges. Hinihikayat din ho na sumunod ang mga lokal na pamahalaan. Ayon ho sa palasyo, layon ho nitong matiyak na maayos na paggamit ho ng pondo ng gobyerno at makiisa sa mga Pilipinong apektado ng nagdaang kalamidad. Hinihimok din ho ang mga ahensya na panatilihin hong simple ngunit makabuluhan ang selebrasyon. Mas pino, mas agresibo at mas premium, handa ka na bang sumakay sa King of the Open Road? Kilalanin po natin ang bagong Harley-Davidson CVO Road Glide. Isang powerhouse sa performance mga kaibigan, forma na siguradong mapapalingon ka sa bawat makakakita. Marami yung gusto yung mga ganyan na balita natin. At good news mga riders, available na ho ito sa Laos Auto Group. Kaya hindi mo na kailangang lumayo pa para maranasan ang Harley-Davidson lifestyle. Amin ho natin ang balitang yan dito ho sa top tier features ng CVO Road Glide at kung bakit ito ultimate choice para sa mga seryosong rider na hanap ay power, style at comfort sa iisang makina. Warren Salazar, Sales Executive of Harley-Davidson, Pampanga. Bali ma'am, ito isa sa premium bikes ni Harley-Davidson. Ito yung 2024 CVO Road Glide. So 121 converted to CC. This is 1,977 CC motorcycle. So one of the premium bike of Harley-Davidson kasi lahat ng nakakabit dito mga pili. Kumbaga yun yung mga magagandang klase na accessories and parts ni Harley-Davidson. So, makikita nyo dito, meron siyang infotainment na tinatawag. So, makikita natin dito sa bike na to, meron siyang TFT screen and meron na rin tong mga speakers. So, yung speakers nito, exclusive kay Harley, Rockford Postgate brand, na kay Harley mo lang makikita. So, ano din siya, waterproof. Itong gantong bike, kasama siya sa category ng Grand American Touring. So in terms of comfort pagdating sa mga long ride, maganda siya. Makikita nyo rin, meron siyang mga bags. So very comfortable siya gamitin kapag may mga overnight rides tayo, mga long ride. So actually, ang Harley-Davidson mas unang nakilala sa mga gantong klase ng bike, kung mapapansin ninyo or kung alam ninyo,
Pag sinabing Harley Davidson, isa tong itsura na to sa pinaka-iconic bikes ng Harley. So ito yung isa sa pinagmamalaki ng kumpanya ng Harley Davidson, yung mga Grand American Touring bikes. Then yun nga, dahil nga pang long ride siya, fuel capacity nito is 22.7 liters. So fuel consumption around 17 to 20 kilometers per liter. Kaya very na rin siya, economic pagdating sa fuel consumption. Matipid na siya ma'am in terms of dun sa 17 to 20 pagdating sa mga motorcycle with 1,900 cc displacement, matipid na siya. Itong CBO 2024 Road Glide natin, price at 4,350,000. So available siya for cash or bank financing and pwede rin namang credit card. Pag sa bank financing natin siya kinuha, maximum of 3 years, then usually ang hinihingi ng bank 30% or 20%. So si bank na yung makakapagsabi kung magkano yung magiging monthly amortization and magkano yung requirements nila pagdating dun sa down payment. Kapag nag-avail tayo ng Harley Davidson bike dito sa Laos Group Motorbikes, automatic kasama na doon yung 3 years LTO registration. Then may kasama na rin siyang 1-year TPL insurance. And i-enroll na rin namin siya for 1 year sa Laos Care Program. Yun yung emergency assistance nung Laos Auto Group and Laos Motorbikes. And meron na rin siyang kasamang 1-year registration sa HAG International Membership. So sa HAG International Membership, meron din yun kasamang roadside assistance. So anywhere sa Pilipinas, kapag nagka-problema yung bike mo, meron lang kaming ibibigay na contact number, then pipick upin ka doon ng HAG International free of charge. Dadaling ka sa may pinakamalapit na Harley Davidson Service Center. Itong gantong mga bikes, which is Grand American Touring, very common sa Pilipinas. Since makikita nyo naman kung gaano siya kalaki, so hindi siya totally ganun kagaan dalhin. Lalo na itong 2024 CBO Road Glide, itong specific model po na to, actually, pagkakaalam namin, nasa 5 pa lang yung may-ari sa Pilipinas neto. So kung merong makakabili neto dito sa Pampanga, pang-6 pa lang siya. Okay, so very, very rare. Kumbaga, isa to sa mga collectible. Kung nangungulekta ka ng bike, ito yung para sa'yo. Yun, para sa mga mahihilig magmotor dyan, Harley Davidson is a must-have motorcycle para sa mga bike enthusiasts. So, pasyal po kayo dito sa Laos Group Complex para makita ninyo yung mga available bikes namin dito sa Harley Davidson of Pampanga. And makita nyo rin kung ano ang pinag-uusapan natin na 2024 CBO Road Glide. Kaya, tara, pasyal kayo. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Balitang sports naman ho tayo. Isa na namang ginto ang naiuwi ho ng Pilipinas matapos masungkit ng Women's National Football Team ang kampyonato sa SEA Games 2025. Muling gumawa ng kasaysayan ng Philippine Women's National Football Team matapos masungkit ang kauna-unahang SEA Games gold medal sa women's football. Ito'y sa pamamagitan ng panalo sa penalty shootout kontra Vietnam sa score na 6-5, kasunod ng scoreless draw sa final nitong Miyerkules December 17 sa Chonburi Daikin Stadium sa Thailand. Naging dikit at depensibong laban ng championship match kung saan nabigo ang parehong koponan na makapagtala ng goal sa loob ng regulation at extra time. Sa penalty shootout, naging perpekto ang Pilipinas sa kanilang mga sipa sa pamamagitan ni Jael Marigay, Alexa Pino, Hali Long, Angie Beard, Ariana Isabella Marquis at Jacqueline Sawicki. Tinapos ni goalkeeper Olivia McDaniel ang kapanapanabik na laban matapos pigilan ng huling penalty attempt ng bansang Vietnam na isang makasaysayang save na naghatid ng gintong tagumpay
at nagpaputok sa sabay-sabay na huli at sigaw ng tuwa ng buong delegasyong Pilipino sa loob ng stadium. Sa sandaling iyon, bumuhos ang emosyon ng tagumpay habang nagyayakapan ng mga manlalaro ng Pilipinas. Simbolo ng bunga ng kanilang sakripisyo, disiplina at walang sawang paniniwala sa kakayahan ng koponan. Ang gintong medalya ay itinuturing na isang malaking hakbang sa patuloy na pag-unlad ng women's football sa Pilipinas at patunay sa kakayahan ng Pilipinas na magtagumpay sa ilalim ng matinding pressure. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Pinatunayan ni Alex Yao ang kanyang dominasyon sa tennis nang talunin ho ang pambato ng Thailand sa isa hong gold medal match sa 2025 Southeast Asia o SEA Games ngayong pong Huwebes, December 18. Ito ho ang kanyang first gold medal sa naturang torneo at pangatlong medalya ngayong taon matapos hong makuha ang 2 bronze medal sa women's team at mixed doubles. Sa panalong ito mga kaibigan, Yala, nasungkit niya ang ikatlong ginto ng Pilipinas sa women's tennis na huling nakamit kailan pa? Noong 1999. Good news naman ho tayo para sa mga Kapampangan. Pasok sa prestiyosong Top 40 Filipino Founders on LinkedIn 2025 ang Kapampangan entrepreneur at kilalang chef na si Felix Asuncion. Congrats Kabalen! Kabilang ho siya sa mga listahan ng mga Pinoy na piniling kilalanin sa taong ito mga kaibigan dahil ho sa kanilang galing at dedikasyon sa larangan ho ng pagdinegosyo. Kasama ho ni Chef Felix sa listahan ng iba pa pong mga kilalang founders gaya ni Chinkitan, ayan, na tinaguri akong bilang pambansang wealth coach. Balitang entertainment naman ho tayo mga kaibigan, kasamang bibida sa nalalapit ho ng Metro Manila Film Fest 2025 ang mga handcrafted Lubenas Paros na galing ho dito ho sa Angeles City, Pampanga. Alamin ho natin ang detalye ng chikang yan sa Express na itong ating reporter na nakatutok ho sa happenings, Zachary Carlos. Excited na ang ating mga kababayan sa upcoming Metro Manila Film Festival 51 Parade of Stars and Music Fest sa Circuit Makati Open Park sa December 19. Ang Parade of Stars ang nagmamarka sa pagsisimula ng film festival kung saan ipapalabas ang mga lokal na pelikula sa mga sinihan ng 2 linggo hanggang Pasko. Ngayong taon, 8 entries ang opisyal na inanunsyo ng MMFF. Ang mga entries ay Barboys After School, Reconnect, Love You So Bad, Call Me Mother, Manila's Finest, Unmarry, Shake, Rattle and Roll, Evil Origins, at I'm Perfect. Proud naman si Mayor Carmelo John Lazatin II dahil sa pagpaparada ng mga iconic Lubenas parol na nagpapakita ng centuries-old na tradisyon ng Paskong Kapampangan. Ang mga Lubenas parol ay tinatampok ng debosyon ng komunidad, artistry at puso ng mga Anghelenyo. Talaga nga namang liliwanag ang MMFF celebration ngayong taon sa pagpapailaw at kulay ng mga handcrafted na parol. Inaasahan ding dumalo sa selebrasyon ng ilang Filipino artists para magbigay ng performance. Kasama rito sila Brent Manalo, Nika Salamanca, Bamboo, Angeline Quinto, BGYO, Jailo, Aisel Serrano at Enchong D. Asahang sabay-sabay na panininingin ng mga Lubenas Parol at Filipino artists ang Metro Manila Film Festival 51 Parade of Stars and Music Fest. Para sa Chika Express, Zachary Carlos, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming pong social media pages, Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa aming pong X at CLTV 36 at sa aming Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming pong website www.CLTV36.tv. Mapapanood din ho ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners.
Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Paulo G. Santos. 7 araw na lang. Paskong Pasko na. Marami pong salamat.